Okay, hindi ko nakita. Okay. Share screen. Enter screen. Okay. Okay. So guys, sana pakinig ako. Okay? Pakinig po ba? Guys, checking if pakinig po. Ayun, hindi pala. Okay, guys, checking in if pakinig ako. Okay, good. Okay. So, start na tayo. 1:10 na. Okay. So, for today po, our topic is isa lamang kasi hindi kinaya ng ibang sections to continue like our my plan of discussing or covering three sessions. So, isa lang muna tayo and that is productivity, operations and productivity. So, ano daw po yung comparison or ano muna po yung ating subject or operations management. Pag sinabing operations management, it can be easily defined if we compare it against production, or let's define first production. Pag sinabing production, creation of goods and services. So may mga products tayong dinidevelop and that product can either be good, a good or a service. Pag nakalagay naman dati sa mga sa session natin, ano na what makes a good different from a service, or ano yung mga characteristics ng goods, ano naman yung characteristics ng services. Okay, so when we talk of production, we're eyeing for results. Kailangan may results tayo. Paano tayo nag-come up sa result na yun? Creation. Okay, creation of that results, and that results can either be a good or a service. While operations management naman po, ito yung mga activities na ginawa in order to come up with a result. Okay? That is operations management or OM. Okay? We are transforming input to outputs. Those outputs are the results. Okay? Results can either be goods or services. Okay? Ngayon, ano naman po yung mga inputs natin dito? Ito yung mga resources na ginamit natin. Ano-ano yung mga resources na ginamit natin to produce a good? So it can either be yung mga raw materials natin. Okay? Ayan, it could be human power. It may be also yung time na kinonsume natin. And then, sorry ha, nakakailang yung camera. Tanggalin ko muna. Okay, kasi nakakasilaw. Okay, so yung mga resources natin, yung manpower, yung time, yung other investments, yung mga machines na ginamit, ayan, yung mga utilities. So sila po yung mga resources natin or mga inputs na ginamit natin to come up with an output. So kung ilalagay natin siya sa diagram, we have here the process na pinag-undergohan ng ating mga inputs to come up with an output. So ang buong proseso na yan guys, yan po yung operations management. If we talk of production, it's just this process, this portion. Okay? Question. Again, just to set a definition of what OM is. Okay. So, ano daw po ang coverage ng operations management? Dito po, may mga critical decisions na ginagawa yung
mga taong involved sa OM. Like for example, designing of products and services. Ito po, kalimitan, gumagawa niyan mga product or development team. Sa amin, ang tawag sa kanya ay product management. Okay? So that is designing of goods and services. Okay, sa managing quality, you're ensuring yung mga tolerances ay nami-meet, yung mga standards, ano yung mga specs, yung mga limits natin, or ano yung capabilities, CP, yung mga indexes natin. Ayan, so yun po yung mga decisions na ginagawa in relation sa quality. For process strategy, as we are trying to simplify yung process natin or i-smoothen natin, mas papasimplihin. So, yung ating, for example, ito yung simpleng process natin. Ayan, yan yung current process. And then, magkakaroon ka ng evaluation or magkakaroon ka ng review. Okay, what if ito, tanggalin na natin. Yan yung process na yan. Yung specific process na yun, i-remove na natin. So, that is a process strategy din. Another example is yung ngayon sa case of COVID. So, papaano yung naging steps? Halimbawa, magpapakonfine ka sa hospital or pupunta ka sa hospital, ano-ano yung mga steps na kailangan mong gawin. So again, we're talking of process there. Who created that process? Who created that decision? So yung team na yun, yung mga yung strategies nila or yung analysts nila. Okay? Another critical decisions dito sa operations management covering your facilities. Yung plant layout mo. Okay? Yung design ng planta. Okay? So, for example, saan mo gustong ilagay yung bagong plant or bagong warehouse mo. Okay, so yan po yung mga decisions na ginagawa dito sa location strategies. Gaano kalaki yung iyong warehouse or yung iyong planta. Okay? Sa concerning naman sa layout strategies, for example, ito yung current layout mo. Ayan, halimbawa lang po. Ngayon, and then napansin mo yung movement ng tao or movement ng material ay masyadong nagkakaroon ng parang collisions or masyadong malalayo yung movements. So later on, i-design mo siya na okay, ganito lang dapat yung process, ganito lang dapat yung ating movement. Okay? So yun po yung concerns or yun po yung coverage ng operations management, so location strategies and layout strategies. Also, operations management concepts influence human resources. Ano ba yung trabaho ng human resources? Hire, fire, lay off ng mga tao. So, ayan. And determining crew size, kailangan ba natin mag-hire pa? So, operations management po, it can determine, for example, ilang tao yung kailangan ko. When to hire? Kailan ko sila i-hire? Okay? Ngayon, syempre yung job characteristics or job description sa human resource department na mismo yun. Pero tayo, we're asking or ang concern po natin in relation sa operations management, kailan mag-hire, ilan yung i-hire, magfa-fire ba tayo ng tao, magli-lay off ba tayo ng tao. Okay? Papaano yung shifting schedule nila, ilang kailangan per shift, ilang kailangan per day, ayan. Ilang kailangan tao per department. So yun po yung mga concerns dito sa operations or sa ating human resource. Operations management decisions are also done dito sa ating supply chain management and inventory management. So we're talking here of suppliers. Sino-sino po yung ating magiging suppliers? Ilan? Saan mo sila kukunin? Okay, ano yung mga criteria ang isa-set mo? Merong mga concepts of outsourcing. Okay, pwede bang ipagawa na lang natin sa ibang kumpanya yung particular process? For example, yung plating process natin, pwede bang ibang kumpanya na lang yung mag-supply sa atin ng plated parts rather than tayo as a company yung gagawa. Okay? So yun po yung mga concerns regarding outsourcing. So suppliers, building up supplier relationship,
ensuring na nandun yung continuity of supply. Okay? Sa inventory management, you're trying to look for the right level of inventory. Kasi inventory is a waste, alam nyo yan, sa lean manufacturing. Pag sinabing inventory, kakambal na yan, waste. So, what we need to do is to establish the right level of inventory. Okay? Kailangan tama lang yung ating level ng inventory, enough to fulfill customer requirements. Okay? Para ma-suffice natin yung demand ng customers. Okay. And also, part of that is yung scheduling or yung ating production planning. Siyempre, involved na din dito yung mga forecast. So, given na may mga forecast ka, ano yung dapat na magiging plano mo for this particular line or for this particular materials. Okay? Sino yung uunahin kong part number or sino yung uunahin kong SKU. Okay? So, yun po yung mga decisions na ginagawa dito sa scheduling. Sa maintenance naman po, kailan tayo magpe-preventive maintenance? Okay? Ilang machines yung ating kailangang i-PM? Okay? And then, gaano ka-frequent? So, yan po ay yung ilan lamang sa mga critical decisions na ginagawa dito sa operations management. Okay? So, sabi nga daw if you name any company, automatic meron diyang operations management. Hindi lang po siguro papangalanan as operations management, but the job or the tasks that they are doing are directly related sa operations management. Like for example, operations management can take titles like plant manager, quality engineers, process improvement engineers, planning, purchasing team, supply chain manager, and the likes. Okay? Sa service naman po, ganun din. May mga analyst din naman po sa service. Automation analyst, for example. Si purchasing, si buyer, andyan din. Ayan, may mga facility engineers. Okay. So, question so far? Wala po. So, okay. Kaya po napakahalagang matutunan natin itong subject na to. Bigyan ng attention yung subject na to kasi ito yung future nyo. Okay? Magbibigay ito sa inyo kumbaga ng foundation sa mga future jobs nyo or future roles nyo. Okay? Okay. Ngayon, syempre, evolving ang konsepto ng operations management. Evolving, meaning kung dati ay oil and gas, ngayon, renewable energy. Parang gano'n. Ano, may mga transition na nangyayari. Kung dati domestic lang yung ating pinaka-inaay, halimbawa maging best dito sa Pilipinas, hindi na po gano'n. I-expound yung business, magkaroon ng branches sa ibang bansa like what Jollibee did. Kailan lang ba sila nag-start ng magkaroon ng mag-branch out sa ibang bansa, di ba? Nitong 2020, nitong 2000s lang. Okay? So, yan yung mga current challenges natin. How will a company evolve from being domestic, from being locally focused to global focus? Magkakaroon ng international collaboration. Mas maganda kasi ito kasi if you're just focusing on local, parang yung talent and then yung idea parang pare-pareho lang. Hindi masyado nag-grow. But if you expound sa international or expound internationally, makakaroon ka ng bagong idea, magkakaroon ka ng bagong team, ma-understand mo ng mas maayos yung market, posible pala na may na ganito yung ating gawing atake sa isang problema. Ayan. So, kumbaga, mas empowered. Okay? Mas marami tayong nagigain kung globally focused yung isang kumpanya. Also, another one is supply chain partnering or joint ventures and alliances. So ito in relation na rin dito sa design collaboration. Ayan, let's say for example, yung Toyota Mazda. So if you if you heard the news, yung merger, not a merger, but a plan of building a car using technologies of Toyota and Mazda.
Maybe you have read that. So, ayan, nagkaroon sila ng design collaboration. Ano ba yung best technology ni Mazda? Ano yung pinakamagandang technology or available technology ni Mazda, 'di ba? So it would be a win-win para sa kanila. Si Toyota na magkakaroon siya ng idea or magkakaroon siya ng exposure sa kung ano ba yung best practices ni Mazda. Same is true kay Mazda. Okay? Another one, yung kay MG, yung merger ni MG and Volvo, 'di ba? If you're familiar with MG, guys, MG Volvo. So si MG, I think this is a British brand kung hindi ako nagkakamali, but their manufacturing is nasa China. Si Volvo naman po is a European car manufacturer. So hindi ko sure po kung ano po yung best practice ni MG. Siguro mapera lang sila. Pero si Volvo naman po, ang best niya ay sa safety. Mas pinakakilala po si Volvo sa safety. So, nagkaroon sila ng merger and they develop yung bagong kotse. Okay? Which is yun nga, yung MG. Okay? Questions? Wala naman po. Same is true dun sa mga supplies ng chips. Kung hindi ako nagkakamali po ay si Samsung, ito po si Samsung, may chip manufacturing siya and then yung chip niya, siniship niya kay Apple. Okay? Ito parang nabasa ko yun eh. Ayan. So, ganyan po yung case nito. Design collaboration, alliances, okay, supply chain partnering. Kasi pag nagka-problema to, so, or pag halimbawa nagkaroon ng shortage ng microchips, so, kailangan matulungan, masuportahan ni Apple, or ng mga customers nila. Okay, next one is yung green products or sustainability. Dito sa Pilipinas, hindi masyadong binibigyan ng attention to yung sustainability. Pero sa ibang bansa, like for example sa Europe and sa US, even Singapore, Thailand, ang focus na nila ay sustainability or green engineering. Pag sinabing sustainability, like for example, making use of or transitioning from oil and gas or from transitioning from fossil fuel to renewable sources of energy, 'di ba? From coal to, let's say, solar or anything related sa green. Okay? Sa ibang bansa, meron sa US especially, meron silang sineset na emission level sa mga sasakyan. So, yung mga sasakyan ngayon, hindi na pwedeng um, yung pag nagpa-test, yung emission nila ay aabot sa ganung level. Okay? Kailangan, yung iba nga zero emission pa eh. Okay? Ganyan ka-strict yung mga law ngayon sa ibang bansa unlike dito sa Pilipinas. Okay? So, in line with that, yung mga kumpanya na car manufacturers natin, ito rin yung ina-achieve or ito yung kailangang ma-meet, yung zero emission level. Okay? For example, dito naman sa Pilipinas, yung transitioning ng Shell, 'di ba si Shell kilala siya as a refine for oil. Tama? Oil and gas or petroleum. So dito sa Pilipinas, yung Shell Tabangao, kung familiar kayo, 'di ba parang dati ang plano niya magsasara na. Pero later on, ang nangyari po ay from refining, naging depo na lamang siya or parang warehouse na lamang. Kasi instead na yung Shell Tabangao sila yung magre-refine nung dadalhing supply sa kanila ng mga oil halimbawa. So that adds a process, yung cost pa, and then sa kanila i-store, sa kanila i-ship. So instead, ang nangyari ngayon, wala na yung refining sa kanila, parang depo na lang. Or kumbaga, yung supply ay dadating na sa kanila, refined na.
wala na yung additional process for refining. Okay? So, in relations dito sa sustainability, so ngayon po ang Shell, I think it's 2050 kung hindi ako nagkakamali, or 2030. I think 2030 nga yata. 2030 to 2035, I think they are looking to transition from oil and gas to a more renewable sources. Okay? Renewable sources of energy. Okay. So you may check those articles, yung kay Shell na yun. But then that states yung kanilang transition to more sustainable, more sustainable growth. Okay? And next one is yung mass customization. For example, magde-design ka ng sapatos kay Nike. So, meron na silang parang base. Ito yung sapatos, yan yung sapatos. Meron na silang parang base model. And then you can just add kung ano yung gusto nyong kulay, kung anong gusto nyong specific designs. So kumbaga, instead na magpo-produce si Nike ng maraming, halimbawa ito, ayan, iyan yung mga process niya. Instead na ganito yung flow, parang ang mangyayari, isa lang, ito yung base model, and then saka ka lang makakapag-create ng bagong designs. Kumbaga may existing module na kung tawagin natin. Okay? So that is mass customization. Again, this reduces yung costing nila sa processing multiple products or producing multiple products. Okay? So another example din po for operations management po is how will we continuously improve? How can we find waste and then eliminate them? Okay, so those are lean initiatives. Ito naman lagi pag nasa kumpanya, laging sasabihin sa'yo or laging may ipapagawa sa yung project. Okay? And then bilang mga IEs, so nag-expect sila sa inyo na you have an eye for improvement. Hindi ka dapat makontento sa kung ano yung existing. Hindi ka dapat maging stagnant. Okay? Kailangan mag-flow ka. Okay? So, questions? Questions po? Okay, good. So, ito nga po, just to give graphics regarding global focus, regarding alliances, joint ventures, supply chain partnering, regarding sustainability, and then partnering, design collaborations, mass customization, and then lean manufacturing. Ito, laging may mga ganitong mga projects pag nasa kumpanya ka. Okay, but for this case, I think this is just a 6S. I-dispose lang po itong mga ito. Okay. Even a simple 6S is a lean initiative na din, di ba? Okay. Ngayon guys, dito, syempre, may mga tinatawag tayong KPI. Performance Indicator. Key. Performance Indicator. So, isa sa mga yun, possibly ay related sa productivity. So, pag nagtrabaho kayo, laging may encounter nyo yung term na productivity. Okay? So, ngayon, how can we define productivity? It can be defined or it can be measured in several ways. Okay? Productivity can take a unit of units per hour, dollars per hour, it can be pesos per unit, it can be units per peso, it can be unitless. Okay? So, maraming ways para mag-measure tayo ng productivity. So, kailangan ma-define natin or alam natin kung paano ba siya i-measure. So, productivity is simply a ratio of output and your input. So, sabi ko nga kanina, your output is yung results.
Okay? It can either be a good or a service. For example, ng good, production. Malinaw naman dun ano, ballpen. So you are a ballpen manufacturer. So what is your output? So those are ballpens. Okay? Sa services naman po, nagpa-check sa inyo ng papel, halimbawa. So what are your output? Yung chinekang papel. Okay? Halimbawa rin po, nagpahanap ng titulo ng lupa sa inyo. So ang output mo dun as part of the service is yung nahanap mong titulo ng lupa. Okay? So those are the outputs. While your input naman po, it may be a single or one or more inputs. So ang inputs, it could be labor, capital, management, raw materials, overhead costing, direct materials, um, yung cost, other costings, and the likes. Okay? So that is productivity. So sabi nga, maraming ways para ma-measure tong productivity. But then the way it is defined is just a result over the inputs. Para halimbawa, ito, napakalimit yung ma-encounter sa mga thesis. Efficiency, effectiveness, blah, blah, blah. But at the end of the day, papaano nyo ba na-measure if effective siya or efficient yung isang sistema, di ba? So, kailangan may way tayo quantifiably ma-determine natin, ma-quantify natin yung mga measures na yun. Hold on lang po. Okay. So, yun nga po, at the end of the day, kailangan natin ma-quantify. Okay? So, now, does productivity differ from production? So, pag sinabi natin high production, it means you're producing as many parts as possible. Marami kang na-produce na volume. Okay? While productivity naman, meaning you're producing units in a more efficient manner. Paano ba natin masasabing more efficient manner? For example, you produce 10 pieces from using, let's say, 90 materials. 90 raw materials lang. So, efficiently, nakapag-run ka. Instead na 1:1 yung ratio, naging 0.9:1. Okay? So, yun, just to highlight yung difference between production and productivity. Okay? So once again, just to simplify yung formula, productivity is just a ratio of your output and your input. Now, how can we improve productivity? Productivity can be improved either by increasing your output while keeping your input. For example, this is your initial. Sa initial mo, output and input, you have 100 pieces. And then it took you like yung input natin. Hold on po. Tanggalin ko lang to. Ayan, yung input natin, let's say 1 hour. So ano po yung productivity natin? It is 100 divided by 1 is equal to 100 pieces per hour. That's our productivity. So parang production rate, di ba? So once again, it can be measured in several ways, itong productivity. Next, nagkaroon ka ng improvement initiatives. So ito yung after plan mo. So nakapag-produce ka ng 120 pieces in a span of 1 hour. So 120 divided by 1, so 120 pieces per hour. So nag-increase yung ating productivity. Okay? Question. Okay. Another way to improve productivity is by keeping the same level of output while reducing the input. Meaning parang iraran mo siya in a more efficient manner. I-keep natin yung same example but this time, kung gawin natin 100 to,
Ginawa ko tong 30 minutes. So, ang result ng productivity natin ngayon is from 100 pieces per hour. So, magiging siyang 200 pieces per hour na. Okay? Just by ratioing ito and then yung minutes or yung ating input and then converting it to the hour. Okay? So, we have 200 pieces per hour. So, nagkaroon ng improvement din. Another way is yung by improving our output while reducing our input. Okay? Self-explanatory na naman to. Okay? Another way, by possibly po kasi na ang output natin at yung input natin ay mag-increase. Pero hanggat maaari po, we can say that we're improving our productivity if the pace or if the rate of increasing our output is higher than the rate of the increased input. Okay? Questions? Wala pa. Okay. So sabi ko nga, ang productivity can be can make use of either one input or multiple inputs. Pag sinabing one input, so that's called single factor. Multi-factor naman po pag marami naman pong inputs. Ngayon, ito pong productivity natin can be influenced by several factors din po. Or meron tayong mga measurement problems na na-encounter dito sa productivity. Like for example, the quality may change. Ano pong ibig sabihin yan? Let's say, may goal tayo na mag-produce ng 20 pieces. Okay? So, 20 pieces nga po, first pass yield. First pass yield. Ibig sabihin, sa unang run pa lang natin, nakapag-produce na tayo ng 20 pieces good parts. Okay? Ngayon, ilagay natin to. Let's say, nakapag-produce tayo ng 25 pieces. Pero, 20 pieces dun, yung first pass yield. Ibig sabihin po, sa first na attempt natin, good parts ay 20 pieces. And then, may 5 pieces tayo dito na ni-rework bago siya maging good parts. Okay? So, behind or kung titingnan natin yung end result, nag-improve, tama, mula 20 pieces to 25 pieces. Pero behind that, meron palang mga additional processes tayo na ginawa. Okay? Okay po. So, yan po. Quality may change. And then other external elements may interfere. And then precise units of measure may also be lacking. Okay? So, precise unit, for example, plywood. So, ito yung plywood ko. Ang goal ko, gumawa ako ng upuan. Ito yung upuan. Okay? The question is, nagamit ko ba lahat ng plywood na yan? Okay? Siguro hindi ko nagamit lahat. But then, pag nagde-declare ako ng aking inputs, isang buo. Isang buong plywood. Isang buong area ng plywood yung aking i-declare to produce a one piece rather than kung ano ba yung actual. Kasi di ba may mga tira-tira dito, hindi naman lahat yan mako-consume. But then, yung mga tira-tira na yan ay parang insignificant na wala na tayo talaga magagawa. Hindi naman tayo makakagawa ng isa pang chair pag pinagdugtong-dugtong natin yung mga tirang iyan. Okay? So again, that's one of the lacking part or one of the problems dito sa productivity, yung precision ng units na gagamitin natin. Okay? And besides po, wala naman, yun nga, ang productivity natin can be measured in several ways. Questions? Okay. Now, let's solve some problems here. I identified only 5 problems dito. 5 problems lang po. Okay? Just to give a sample of how productivity is being measured. Okay. So, si Susan daw po ay may part-time na trabaho or part-time na negosyo, and that is to produce a cottage like this one, a cottage industry.
na nagpo-produce sa mga seasonal plywood yard ornaments kagaya po nito for resale at bazaars. Okay? Nagtatrabaho siya for 8 hours kada araw and she was able to produce 16 ornaments. Ano daw po yung kanyang productivity? Okay. So, let's first identify. So, ano po yung ating output? 'Di ba productivity? Ano po yung ating output dito? Ito, 16 ornaments kasi nakapag-produce yung end result, 'di ba? Nakapag-produce siya ng 16 ornaments which is ilagay natin dito. Ano naman po yung kanyang input? Input, 'di ba? 8 hours. 8 hours. Okay. So, all in all, ang kanya ay 2 ornaments per hour. Okay? Kasi ito po ay parang makakancel out eh. Kung kukumpletuhin natin yung units, 8 hours per day, 8 hours per day, na-cancel out si day, then that results sa 2 ornaments per hour. Question. Good. Kailangan, madali lang to ano. But in reality, hindi po ganito kasimple yung productivity. Pag nasa industry ka, hindi siya bigay lahat. So you have to collect data. Okay? Kailangang trabahuhin. And besides, hindi lang naman ito yung inputs natin, di ba? Ano yung other possible inputs dito? Anyone? Wood na ginamit. Naka-declare ba? Hindi. So that influence yung measure natin ng productivity. Tama? Okay? So ayan po. And then, syempre, yung mga glue na ginamit, yung tao, yung bayad sa tao, hindi bayad kay Susan, di ba yung oras niya? Syempre, kailangan din i-consider yan as inputs. Okay? Yung mga supplies na ginamit, yung delivery cost, yung mga plywood na yan, yung pag-deliver ng plywood. Okay? Those are all inputs. Gastos mo eh. Okay. Now, sige, consider lang muna natin tong problem na to. She thinks that by redesigning yung ornaments and switching from the use of wood glue to hot glue, ibig sabihin parang nagkaroon siya ng additional investment dito. Tama? Additional investment which is hindi naman dineclare dito sa problem. Sinabi lang. Okay? So, she was able to increase production to 20 ornaments kada araw. Ano daw po ang kanyang new productivity? So, new productivity is now 2 units per day and then 20 units per day and then same pa rin po 80 hours per day. Tama? So, ano po ang kanyang bagong productivity? We have 2.5 units per hour. Okay, so once again, incomplete yung data na ibinigay sa atin. Nagre-refer lang tayo muna sa book, but in reality, ibang usapan po or ibang level of details ang kailangan nating kuhanin or kailangan malaman. Okay? Now, ano po yung kanyang productivity improvements? So ano po yung old productivity? Di ba 2 ornaments per day, per hour. Tama? Ang productivity ng niya is equal to 2.5. Ngayon, anong productivity improvement? Productivity improvement or ilagay na lang natin percent improvement is equal dun sa new minus old. And syempre, yung baseline mo, di ba ang baseline is yung denominator mo, yung old. So simply, that is 2.5. I-drop na natin yung unit divided by 2. Ayan. So ano po ang kanyang percent improvement?
20%, tama ba? %25 improvement. Okay. So kung titingnan natin guys, 25% improvement, parang ang laki, di ba? Ang laki ng 25% na improvement. Pero kung titingnan mo lang, yung i-difference mo lang sila, 2.5 and 2, this is just 0.5 ornaments kada oras. So ibig sabihin, kung sa loob ng isang araw, using the new way ng pagpaproduce, gaano kadami yung additional na ornaments na nabuo niya sa loob ng isang araw. Gaano kadami yung additional? 4 po. Ano? Kasi kung difference natin, anong difference ito? Parang 0.5 daw kada oras. Ngayon, sa loob ng isang araw, ibig sabihin, mag-a-add siya ng, makakapag-output pa siya ng additional 4 ornaments. Ano, which is pag pinagbenta niya, posibleng mabawi niya yung mga additional investment. Okay? Nakuha po yung analysis dito? Questions? Wala ha, simple lang naman to. Okay? So, yung iba po, mas prefer nila, for example, gagawa kayo ng project or may project kayong existing and then may gagawin kayong improvement. So, normally, ginagawa nila, dinideclare nila yung goal nila as a % improvement. Kasi, kung minsan, mas mataas yung bearing, di ba, nitong 25% as compared to just sasabihin mo na 0.5 per hour. Tama? Iba kasi yung dating eh. Iba yung weight nitong 25% as compared sa 0.5. Ano? So again, just to give you an example of a project na ginagawa sa industry. Okay, hold on po ha. Bigyan lang natin ng isang sample. I think napakita ko na rin to sa inyo last time. Okay. Ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na mga percent improvements. Okay, sana nakita nyo. Kalimitan, nakalagay siya sa in percent. So, ayan o. Nakalagay yung improvement in percent. Okay? So, ayan. Nakalagay din dito, improvements. Okay? So, yung 0.5 na yun pala, di ba parang mukhang maliit lang. Yan, maliit lang yung 0.5. Pero kung titingnan mo sa in terms of number of units, siguro malaking bagay na yung 0.5% improvement na yan. Okay? So, questions. So, depende yan ha kung paano nyo gustong i-state yung problem or paano nyo gustong bigyan ng emphasis yung goal nyo or yung problema, yung current problema. Okay? So, kung halimbawa ito, 1.12%, but then that will save about $74,000. So, kung i-convert natin yung $74,000 per year annually, sabihin natin 50, that is already 3.7 million pesos. 'Di ba? So malaking bagay na pala po yung 1.12%. So kung gagawa ka ng project, tingnan mo din kung ano ba yung mas magandang uh, way to measure yung improvement. Either in dollars, either in percentage, either in number of units. Ayan, pero most of the time, yun nga po, nilalagay nila siya as a percentage, especially pag ganito kataas yung percentage. Okay?
Questions? Okay. So guys, everyone is free to speak, ha? Okay. So, second of our 5 problems, meron daw pong isang kumpanya na nagpo-produce po ng transformers. For this case, I think ito ay tinatawag na compad. Ito po compad. So, nakakita na naman kayo ng ganitong transformer, halimbawa pag nag-visit kayo sa SM, yung nasa parking, kung hindi ako nagkakamali. Okay? So, ayan po, kalimitan nakalagay lang po yan sa ground. Ground level lang po, hindi po nila tinataas kagaya ng ibang direct transformer or DT natin na nasa poste. Okay? Kalimitan ito yung nasa ground lamang. And then, ito nagre-regulate, kung hindi ako nagkakamali, nagre-regulate siya ng flow ng energy din, flow ng kuryente. Ayan. So, Servostar Manufacturing ay nag-implement daw po ng several programs para mag-improve yung kanilang productivity. Now, ang trabaho nyo guys is to assess kung ano ba yung, or kung may pagbabago ba talaga dun sa productivity nila by comparing yung last year performance and this year performance. Okay, so guys, I'll be asking you, how will you do it? How will you assess if nagkaroon sila ng improvement from last year to this year? Anyone? Papaano nyo po ma-assess kung may improvement siya from last year to this year? Okay, so hanapin daw po natin yung productivity. Ngayon, papaano po natin mahanap yung productivity? Output over input. So, papaano po yung ating inputs dyan? Output natin, alam na natin. Ano naman po yung inputs? Ito total to? Ito total, sure kayo? Can you add apple to orange? 'Di ba? Hindi pwede yung pag-addin kasi hindi naman pwedeng mag-mix ya or hindi naman siya pwedeng sabihin na 3 apple oranges. 'Di ba? Hindi pwede. Kailangan magkahiwalay pa rin siya. Halimbawa, 2 apples, 1 orange. Yung mo multiply alin? Paano yung mo multiply? Paano po? Again, hindi yan pwedeng pag-add-addin kasi yung isa naka-hours, ang dalawa naka-dollars. Eh, wala na naman tayong ibang data. So, siguro kung may ibang data tayo, pwede yun. Hanapin natin ng para mapag-add-add to. Ano yung kailangan nating hanapin just in case gusto natin silang pagsama-samahin. Siyempre, yung labor cost, di ba? Magkano yung bayad natin kada oras. So, kung alam natin yung bayad kada oras, so dollar per hour, so madali na to, di ba? Pero dahil nga po hindi natin siya alam, eh hindi binigay sa ating problema, so paano natin siya aatakihin? Paano natin siya isosolve? Paano natin i-assess? Okay, we may opt to using single factor productivity. So malinaw naman po to So ilagay ko na lang po dito, simplify lang natin. Ito yung last year, ito yung this year. Ngayon, single factor tayo. So in terms of labor productivity, ano po yung last year?
Ano yung last year natin na labor productivity? Single factor tayo. Ibig sabihin, isang input lang yung ating i-consider, which is yung labor. Okay, so ano po ang labor productivity? Sorry? 0.875 units per hour. Tama? Okay, so ano naman po yun this year? Okay, 0.91. Okay na yan. 92, okay. Ngayon, ano yung percent improvement? Okay, 4.9%, which is na-derive mula 0.9 minus 0.875 all over 0.875. Tama? Tama po? Okay. Ano po? Oops. So this one is 5.1%. Okay? Okay. So good na tayo dito sa labor prod. Ngayon, utilities. Utilities productivity. Ano naman po yung utilities productivity natin? $1.38 units per dollar. Tama? Then, ang bago natin, 12.1 divided by 8,250. 1.1.47 units per dollar. Ngayon, anong percent improvement niya? Ito, kailangan maalam kayong kumuha ng percent improvement, especially pag mag-work na kayo. %6.52%. Okay? Next, capital. Capital productivity. Ano naman po ang capital productivity? $0.13? Okay, 0.13 units per dollar. How about sa bagong process? Or how about this year? 0.14. So, nag-improve din units per dollar. Ano po ang percent improvement? Ayan, 7.69%. So, ibig sabihin lahat naman po nag-improve Tama? Kaso ang pinakamalaking improvement ay sa capital. Okay, so check natin ano ba yung tanong. So, syempre hanggang dito lang yung ating chinek kasi sabi i-evaluate daw natin. Okay, na-evaluate naman natin and then kung mapapansin nyo, pinakamataas sa improvement ay kay capital. Pero dito sa problem natin, ano daw po ang answer? So I think walang answer dito. Ito dapat ay capital
para para ang tumama ay letter B. Okay? Questions? Questions po? Wala naman? So, ayan, ito yung ating analysis. So, masasabi natin, lahat naman nagkaroon ng improvement, pero pinakamalaking productivity improvement ay sa capital. So, even if nagkaroon ka ng additional investment of, gano'ng kalaki ito? $5,000, worth it naman po siya kasi nag-increase naman yung output nyo ng, I think, 1,600 units. Okay? Questions? Questions? Wala po. Okay. Next problem. So, let's say may isang kumpanya na nagpo-produce ng ganitong packaging. Okay, nagagamitin for smoked salmon fillet. So, nakalagay po dito. Ayan, yung salmon natin. Ngayon, ito daw yung current operations niya. Yung company nakakapag-produce ng 500 boxes kada araw. Malinaw po doon ha. 500 boxes kada araw po, yun na po produce nila. So malinaw na ito po yung ating output, di ba? Okay? Kasi can make. Ngayon, may dalawang 8-hour shift or 250 boxes per shift daw po. So evaluate natin. Kung 250 boxes per shift, ilang pong shift yun? Dalawa. Ibig sabihin, ito ay 500 boxes per day din ang ibig sabihin nun. 'Di ba? Aligned po sila. Aligned ito dito sa sinabi nito. Okay? Ngayon, 8-hour shift po. Ibig sabihin, para siyang mag-work ka ng 4 to 4, 5, or sorry, 8 to 4 p.m. 8 to 4 and then 4 to 12. Yan po yung ibig sabihin ng dalawang shift dito na 8 hours each. Okay, syempre possibly 8 to 5 yan with consideration of 1 hour break. Pero for now, i-consider natin na straight 8 hours siya. Okay? Ngayon, the company daw po ay nag-introduce ng some changes on their equipment at nagkaroon daw po sila ng job training. Okay? So that production level has risen to 300 boxes per shift. So ilang boxes na siya kada araw? 600. Ibig sabihin, nag-improve siya mula 500, naging siyang 600. Malinaw po. So, ibig sabihin, ito yung output din po. Ngayon, a labor cost averages $10 per hour for each of the 5 full-time employees. Okay. So, ano yung total labor cost kung ganyan yung case? $10 per hour for each of the 5 time workers on each shift. Okay. Ilagay muna natin na labor cost. Nakalagay po $10 per hour. Okay. Ilang oras sila ilan po yung employee nila? 5. Tama? Okay. Ngayon, ilang oras sila nagtatrabaho kada araw? Kada isang shift? 8 hours. Tama? Per shift. Ilang shift? Dalawang shift. So, cancel out, cancel out, cancel out, cancel out. Iwan si dollars. Ano po ang ating labor? 800. Ito'y per day, two shifts per day. So, $800 kada araw. That is their labor cost. Questions? Clear po dun? Okay, good. Then, capital daw po,
ay dating 3,000 per day, naging siyang 3,200. Okay? Dahil, so $200 investment dahil sa equipment modifications. Siyempre, gagastos ka rin naman doon, di ba? Kasi nga, ayun o, moderate changes in equipment. So, align pa naman nga na tataas talaga yung presyo ng capital. Energy, the same daw po. Despite of the modification, the same daw po as $400 per day. Ngayon, ano daw po yung multi-factor productivity before and after the changes? Okay. So, ano po yung ating, saan ko ba isusulat? Dito na muna ha. Yung old natin, dito ko ilagay. Nasaan ka? Ayan. Sorry. Sorry, hold on po. Hindi ko makita yung pointer. Okay. So, for the old system, sabihin natin ganyan. Ang ating output ay, ilagay na natin, ang ating output ay 500 boxes kada araw. Tama? Ang ating inputs, one is yung labor. Ang labor natin, magkano nga po? 800 kada araw. Ano pa yung ating capital? Capital natin, 3,000 kada araw. And then yung ating, and then yung ating energy or utilities, 400. So, mahanap na ba natin yung multi-factor productivity? Lahat naman ng denominator ay naka-dollars per day. So, mapapag-add natin sila. So, ano po yung productivity natin? Multi-factor productivity ng old. So, 500 divided by, ito, yung sum nito, which is, ano po? 0.12 boxes per dollar. Tama kasi na-cancel yung per day. Per day cancel. Clear po dito? Okay, now, dun tayo sa new. Dito ko nilang ilagay. For the new system, ang output natin, 600. Okay, ang ating inputs for the labor, ano nangyari sa labor? The same? Siyempre, kailangan pa rin yan ng tao, di ba? The same, 800 per day. Ating capital, 3,200 per day. Ang ating energy, the same lang din. 400 per day. So, ano po ang multi-factor productivity ng ating new system? 0.14 boxes kada investment mo ng dollar. Kada $1 mo, makakapag-come up ka ng 0.14 boxes. Okay? Ngayon, ano ang percent improvement? Worth it ba yung kanyang investment na yun? So, we have 0.14. I-drop ko na yung unit ha. Ayan. Okay? So, malaking bagay as compared to just declaring 0.02 boxes kada dollar. Parang mas magandang tingnan or mas mabigat po yung bearing kung 16.7%. Okay? Questions?
Questions? Questions po? Wala. Clear ha? Okay, good. Next. Second to the last problem natin. A company daw po ay nag-introduce ng process improvement na nag-i-improve daw po ng kanilang processing time for producing this watches. Ngayon yung output nila, nag-improve daw po ng 25%. Pero despite the improvement of 25%, they were able to make use of their material more efficiently. Gumamit sila ng less na material. Kaso, yun nga lang, nagkaroon ng additional manpower. 1 manpower additional. Okay? Malinaw po yun? Yung statement na yun? Okay? Ngayon, under the old system daw po, under the old process, mayroon silang 5 workers na nakakapag-produce ng 60 units kada oras. Malinaw po yun ha? 5 workers daw po produce, ibig sabihin this is your output. Ngayon, labor costs are $12 kada oras. Material input was previously 16 per unit. For the new process, ayun no, nag-drop siya, which is aligned sa statement na to. Okay? $10 per unit na lang. Overhead is charged at 1.6 times the direct labor. Ngayon, ano po yung pag sinabi nating overhead? Guys, ano po pag sinabi nating overhead? Pag overhead, siya po yung, ayan. Pag sinabi nating overhead, sana nakikita niyo po ang screen. Overhead or overhead expenses refers to the ongoing expense of operating a business. Expenditure which cannot be conveniently traced or identified on a particular cost unit, unlike operating expenses such as raw materials and labor. Ito din po, nasan ba yun? Not related to labor, direct materials, or production. They represent more static cost. Tingnan natin, sabi ni Shopify. Overhead cost, expenses associated with running a business that cannot be linked to creating or producing the product. So, in short, siya po yung ating, ito po yung mga example, siya po yung ating parang mga indirect expenses, indirect cost. Kasi yung direct cost natin can be yung labor, yung raw materials na gagamitin. Pero ito, yung other gastos natin, outside that, yung mga salary ng mga tao na hindi naman nagpo-produce ng mga parts natin. For example, sweldo ng mga supervisor, sweldo ng mga manager, di ba? Kasi ang nagpo-produce naman po ay mga production associates. Okay? So sila po yung mga salaries ng mga taong hindi directly nagpo-produce ng parts, tawag po sa kanila ay overhead costing. Yung mga office supplies, yun nga, mga fixed cost, for example, yung cost ng machine, yung mga depreciation cost niya. So siya po yung ating mga overhead cost. Mas maganda yung images, mas simple. Ayan po. Yan, overhead cost daw po siya. Yung production vehicle insurance kasi directly related siya sa production. Job materials, directly related siya sa production. Payroll of production workers or production associates natin. So those are not overhead cost. The rest are overhead cost. Questions? So ito din po, aggregation of indirect materials, indirect labor, and other indirect expenses. Indirect. Okay? So, going back here. So, yun po yung ating overhead cost. But just to give an estimate of yung cost niya for declaration of our inputs, so nag-relay na lang siya as 1.6 times the labor cost. Okay? Ngayon, our goal here is to malaman
yung increase in productivity. Okay. So, syempre, masyadong maraming numbers. Let's tabulate it first. Okay. Ilagay ko po dito. Ito yung old. And then we have here yung new process. Okay. Ngayon, start tayo. Ano po yung ating output sa old process? Ano po yung ating output sa old process? Okay. 60 units kada isang oras. Okay? Ngayon, sa new process, ano po ang ating output? Nakalagay dito, nag-improve daw siya ng 25%. Tumaas daw po ng 25%. So ano po yung ating bagong output? Ano po yung ating bagong output? $75. So paano nakuha? It's 1.25 multiplied by 60. So that results to 75 units kada oras. Okay? Malinaw po yung output natin? Okay, now let's consider all the inputs. So anong una sa inputs? Labor. Our goal here is multi-factor productivity. So kailangan magkakapareho yung units ng ating denominator. Tama? Okay. So sa labor, ilagay ko lang dito. Ang labor natin, ayan, naka-declare naman ano. Tama? So we have kaso po, sa palagay nyo, itong $12 per hour na to, kada isang tao or sa 5 tao na kaagad? Sa palagay nyo? Again, ang hirap ng dollars, ang hirap mag-assume. So, ilagay po natin dito, ano ngayon? Sorry, 12. 12 times 50. 12 times 50 pesos. So that is, ano to? 600 pesos. So sa palagay nyo, yung 600 pesos na yun, paghahati-hatian ba yun ng 5 tao? Or kada isang tao tong 600 pesos na yan? Again, siguro nasa ibang bansa tayo, ano? Kasi dollars yung usapan eh. So, ano pong sa tingin nyo itong 600 pesos na yan? Per hour or sorry, per tao? Kada isang tao or sa 5 tao na? Sure po? Kasi parang ang liit yan eh. Pag 5 tao nang hati-hati sila eh. 'Di ba? So, kung 5 tao siya, 8 times 8, 48. 48 divided by 5. So, yun yung sweldo nila kada araw. Sorry, 30 times 5 nga pala. So, 30,000 or 3,000 divided by 5. Sorry. 600 times 8. Kaso kada araw, 48. 48 divided by 5. Ano yun? Parang mali ito eh. Pag pag pang 5 tao. So most probably ito po ay pang kada tao. Okay? Kasi masyado siyang maliit kung siya ay per eh. Siguro dito sa Pilipinas malaki na nga siya. Yung 600 kada tao pero ayun eh, sa ibang bansa maliit lang yan eh. Okay, so ilagay natin. So times 5. Sorry, so i-remove natin to
So, dito po ilagay natin 12 times 5, sorry. 12 times 5, that's 60. Tama. Bakit po 5? Kasi 5 tao yung pinag-uusapan natin. So ano po, tama po ba? 60? $60 per hour. So yan po yung gastos natin sa labor. Okay? Nakuha po? Guys, nakuha ba bakit 60 dollars per hour? Okay. Ngayon, sa new, magkano na po yung labor natin given na nagkaroon ng additional worker? 72. So na-address natin dito $72 per hour. Ano pa yung other inputs? Material. So sa material, papaano natin makukuha yung material? Sa material cost. Ang goal natin ay naka-dollars per hour. So kung dito, $16 per unit, tama? Paano natin siya gagawing dollars per hour? Kasi multi-factor productivity eh. So kailangan same yung unit ng denominator. Paano natin i-convert to sa dollars per hour? Ano po? Guys, di ba ang raw materials dependent siya sa kung gaano karaming units yung pinoproduce mo? Okay? So paano natin siya mahanap yung material cost kada oras? Anyone? Guys, anyone? Pakinig po ba ako? Okay, so paano natin siya gagawing dollars per hour? Yung material costing. Okay po. Guys, basic math to. Kasi guys, pag nilagay natin dito, yung $16 per unit, hindi po siya inline. Hindi natin siya ma-add sa dollars per hour. So, i-convert natin siya para magkaroon sila ng same unit, apples to apples. Okay, gaano kadami po yung units per hour na yon? Saan po natin siya sa? Okay, output daw po multiply. So, 60 units per hour. Again, these are very basic, guys. 90, 960 dollars per hour. Okay, how about for the new? These are very basic, guys. Kaya kailangan alam nyo na to. Basic math to. So, multiply natin saan?
Result, 750 per hour. Okay, next, ano pa yung ating hindi na-consider pa? Overhead. Nakalagay daw po dito, ang overhead daw po, just to estimate, is 1.6 times the direct labor. So ano po ang ating overhead? Okay, 96 per hour. Tama? How about for the new one? Okay, ano pa yung hindi natin na-consider? 31. So, kumbaga, pag ipagbebenta mo siya, $31. So, kung i-multiply natin siya to ng $31, and then ito rin, pwede natin i-multiply siya ng $31. Tama? Okay. Ngayon, ano po yung multi-factor productivity ng old system? So, for the old system, ano po yung multi-factor productivity? Anong unit? Sorry, this was per unit eh. Unitless, tama? Kasi ang taas ay dollar per hour, baba denominator is dollar per hour, so unitless. So okay lang yan. Ano naman po yung multi-factor productivity ngayon ng new system natin? $2.48. Okay? So ano po ang percent improvement? Nag-increase. So that's a positive improvement. Okay? Questions? Questions? Clarifications? Good tayo dito? Okay. Next, last problem natin. So, ang manager daw po ng isang carpet store na ito ay gusto niya malaman ano kaya ilang kaya yung ating dapat na crew size. Again, ilan po dapat yung best installation crew size. So, nagkaroon daw po siya ng konting history sa kanila. So, regardless of the demand, once again, regardless of the demand. Kasi kung ang demand mo naman ay paiba-iba, 'di ba? So, kailangan talaga respond ka kung ilang crew yung ating kailangan or yung ating crew size. Ano, kung fluctuating yung demand. Ngayon, given lang tong data natin na to. Given lang. Ito. With the crew size, so historically, ito daw po yung kanyang data. May dalawang crew size. They were able to install 716 yards of carpet. With a crew size for, let's say, July, 1278 yung na-install niya. For October, let's say, itong 3. So, meron siyang crew size na 3 nung October and they were able to complete or to install 1,000 yards of carpet. Ano daw po yung recommendation nyo dito? Ilang crew size dapat yung kanyang
mapili given yung situation na ito. Okay, so paano natin to gagawin? Kasi yun yung trabaho nyo. Ano yung best option sa mga ito? Idea. Okay, we can easily tell. Okay, best natin, 4 na crew size. Best natin, 3 crew size. Best natin, 1 crew size. Pero using only productivity measurement, this one given your output and then this is your input, ano po yung best crew size na may recommend nyo? So parang ganito yan. Ano measure ng productivity dito? Dito sa una, anong productivity? Dito sa sunod. Dito sa sunod. Okay, and then dito 330. Okay, dito. Then dito. Okay, so base sa inyong data na nakolekta na to, ano po ang best crew size natin? Di ba ito? Pinakamataas na productivity. So, ibig sabihin, 2. 2 crews, 2 crew yung kailangan natin or 2 crew yung kailangan natin. Okay? Questions? Di ba ang simple lang? Pero once again, ibang usapan pag may consideration na ng demand. Kasi nagfa-fluctuate yung demand natin. And then may mga hiring cost, firing cost tayo na tinatawag. So mapapag-usapan naman natin to sa aggregate planning. Okay. Pero kung ganito ka basic lang naman, ito, we just pick 2. 2 po as crew size natin. Questions? Questions? Walang question about productivity? Again, this is the easiest topic dito. Okay. Kung walang question, so groupings. So first, i-ask ko po yung groupings natin. Sino-sino po yung magkakagrupo? Pa-chat na lang po sa ating group chat dito. So while, okay. So sabi ko nga po, kayo po muna yung magse-select ng mga ka-groupmates nyo. Then yung mga maiiwan, ako po ang mag-grupo. Okay? Ngayon, i-discuss muna natin to. Pero please po, habang nakikinig kayo, palagay po dito yung mga group members. Okay? Yung magkakagrupo. Okay. So, application po ng OM in action. So, this is for the laboratory po. Nakalagay din naman po siya sa ating UBN. Ito po. Check nyo po yung laboratory 1. So, for the laboratory 1, ito po yung goal natin. You have to prepare do some researches. Wag lang po, please po listen. Wag po sanang isang article lamang yung inyong kukunin. Article, isang news or isang reference lang. Mas maganda po kasi kung magiging mas resourceful kayo kasi makikita nyo yung maraming viewpoints. Hindi lang isang viewpoint yung makikita. Okay? So what you have to do is to prepare for a 5 to 10 minute presentation. May it be in Sway or in PPT or a video presentation kung paano daw po na-apply yung OM concepts sa mga kumpanya na to or sa products nila. Okay? Ano yung mga, sa palagay nyo, ano yung mga decisions, considerations na ginawa ng mga managers natin or mga supervisors or anyone who is in charge in operation dun sa mga ganitong topics. Okay? As much as possible po,
ito po, pinagbabawal po natin yung paglalagay po ng napakaraming text sa inyong presentation. Okay? Bakit? Kasi pare-pareho po tayong marunong magbasa. Kung magpe-present lang din naman po kayo at babasahin niyo po yung inyong presentation, wag na po. Okay? Again, pare-pareho po tayong marunong magbasa. Sana malinaw po doon. So think of it as if you're presenting your work or your project or your result sa company, sa mga managers nyo. Okay? Sana malinaw. Bawal po na maraming text ang gagamitin. And as much as possible, present your data in either table or charts. Ito, yung table charts, kayo ang mag-create. Hindi po to laging available online. Okay? Kayo po ay IE guys. So, maalam kayong dumiskarte. Maalam kayong mag-simplify ng mga nababasa nyo. Okay? Maalam kayong mag-present. Okay guys? Malinaw po yun. So, ang topic natin, 3M. So, 3M is a company po na nagpo-produce ng mga face mask. Ay, hindi lang po face mask, pero mga tapes, mga adhesives and the likes. So, given na nagkaroon or meron tayong COVID, sa palagay nyo, ano ang implications ng COVID-19 sa kanila? Ano-ano yung mga actions na ginawa nila? Okay, ayoko po dito na puro assumptions lang kayo. Kailangan kayo mag-research din. Kailangan may basihan yung mga sinasabi nyo. Okay? Sana malinaw po yun. Next, yung product ni Puma na Clever Little Bag. Ano pong nangyari dito kay Toyota Mazda Partnership? Bakit nila prinosid to? Ano yung product nila dito? Ano po yung labor issues ngayon ni Philippine Airlines? And then ano yung decision na ginawa nila? You have to compare a system ni SLEX and NLEX, RFID system. So again, by creating a table, bullet point, and the likes. Ano bang meron kay NLEX na wala si NLEX? Or vice versa. And then, given na may swine flu, ano ang impact noon, ng problema na yun, sa production ni Limcoma? Okay? Pwede kayong magtanong sa kanila. Pwede kayong mismo pumunta sa company, magtanong sa mga nagtatrabaho doon. Or pwede naman kayong mag-research na din, magbasa-basa. Marami po dyan. Kahit sa Facebook, may makikita po kayong data. Okay? So, the presentation will just be for 5 to 10 minutes lamang po. Kada isang topic, 5 to 10 minutes lang po. Bawal mag-exceed. Once again, pare-pareho tayong marunong magbasa. Okay? Question po dun. Question po dito sa gagawin. Example. Example of presentation. Ito po guys, ang example ng presentation na sinasabi ko. Pag kami nagpe-present kami ng project, ganito po yan. Nakatabulate lang po. Posible binabasa sa in front, pero nakikwento. Okay? Yan, kinikwento nila kung ano nangyari yan. More of naka-table, naka-ganito, naka-chart po. Nakalagay lang yung highlights na ganyan. Okay? Ganyan po, hindi po puro text. Okay? Questions? Questions po? Okay, kailan ipe-present? Next week. Since this is a weekly task, sa laboratory, next week po natin ipe-present to. Kailangan ko po ng groupings. Para dito, para makapag-assign na rin po tayo. Sino ang magpe-present? So, presenter po will be randomly selected.
or presenter meaning siya po yung mag-i-speak, siya po yung mag-i-explain nung kanilang ginawa. Okay? Pero not necessarily na pwede po humingi ng assistance. For example, sa akin, pwedeng ako yung mag-share screen or yung mga kaklase niyo yung mag-share screen. Okay? Ngayon, syempre hindi naman yan lahat gagawin nyo. So, ayan. So, meron na po tayo. Wala pong problema kung 4 lang po. Okay lang po kung gusto niyo po yung 4, walang problema po dun. Okay? So, antayan ko lang po kayo magbigay po ng mga pangalan dito. And then yung remainder po or yung mga hindi po natin nakasama sa groupings, ako po ang bahala mag-assign. It's either will form a group para sa inyo or will add you dun sa existing na grupo. I'll be making use of the class list dito. So please po, sana po ay nakapag-join na. Okay, dito or nakapag-enroll na po dito sa UBN kasi ito po yung magiging reference natin for the groupings. Sa mga hindi pa po nakapag-join, ito po yung code natin. Section B. Ito po yung ating access code. Okay. So, antayin lang po natin yung iba na mag-send pa ng groupings. Po, kahit ipilyado na lang po ang ilagay kasi isosort ko naman po siya dito na mabilisan. Saan na yun na-download ko? Okay, so please po, yun sa hindi pa po nakapagsabit ang groupings, palagay po dito. Sa group chat, si Allen. Okay, Castillo. So group 1. Kausay. Libera. Nanghiyat. Marsilia. Tolentino. John Nariel. And then Villanueva Laica. Okay, next. Ito daw po yung final. Atienza. Bravo. Katipon. Carpio de Jesus. Carpio de Jesus. Harina Leonor. Harina Leonor Malaluan. Ortiz. Okay. And then, sige, antayin na natin tong isang group na to. Eric Gabriel, group 3. De Torres.
Gabriel Gonzalez, Javier Lailo, Magpantay, Mangaya, Manalo Reyes. Tolentino. Okay. Okay. Science. Okay. Conception. 4. Bauyan. Magkawas. Ramirez. Magkawas. Rosales. Sayas. Piñas. Okay. Okay. Si Cerwela po ay kay Viñas. Okay. Si Kim po. Saan? Okay. Okay. Sige po. Okay. So, yung mga walang groups, ako ang bahala sa inyo. Either magkikreate tayo ng bago. Ilan to? Create ng bago or ano kayo maganda? 5 na lang to eh. Sige. Okay. Kasama daw si Sir Wella sa 4. Okay. So, double check natin yung groupings. Okay. Magkawas. Sige. Yeah, tama. 4 din naman. Ano. Okay, double check natin. So, group 1 po. Ito po yung members ng group 1. Pa-double check po if everything looks good. Okay naman po. Group 1. We have group 2. Pa-double check po. Okay. Group 3. 12. Okay lang yan. Okay. And then group 4. Okay. So, 4 na groups tayo. Okay po. Ngayon, ano yung gagawin nyo? Okay. So, we have 4 groups. Siyempre, hindi yun lahat gagawin. Kaya nga next week yung submission eh. Kasi kung lahat yun, siguro ay matagal-tagal pa yung submission. Pero dahil nga po isang topic lang yung inyong gagawin dun, so, ira-random natin kung ano yung ma-charge sa inyo. Okay, ito po. Or sige, isa pa. 1, 2, 3, 4. The same. May kasi, okay. Hanap lang tayo yung magkakaiba. Ito. Okay. So, group 1 po. Sorry, lagay lang uli natin sa group chat. So, group 1, kayo po ay in charge sa, nawala. Number 3rd item, which is Toyota Mazda. Okay. Next, group 2.
Okay, ang group 2 po ay in charge sa lymphoma. Okay? Next, group 3 is 5, which is NLEX, SLEX. Okay? And lastly, group 4 po. Kayo ay in charge. Number 4, PAL, Philippine Airlines. Questions? Una sa lahat guys, ayoko na ako'y kinokontak po. So you have time to ask me questions po ngayon. Ano? At hindi po during when you are doing the task, saka lang kayo mag-a-ask. Okay? Ako po hindi laging nakokontak guys. So if you have questions in mind, please ask it now. Once again, dapat maalam po ng lahat yung kanilang gagawin, yung kanilang ipe-present ay alam po ng lahat kasi po ako po ang mamimili kung sino po ang magpe-present. Okay? So kung may questions ako, siya lang po ang a-answer. Group leaders, mag-assign po kayo ng group leaders para po sa scoring, individual scoring. Kasi kung yung iba hindi po nakatulong, eh, o di mababa po yung kanilang grade. Okay? So questions guys for the task 1 sa laboratory. Question. Any question, clarification before we move sa second task? Okay. Okay, so paano daw po yan yes? Papunta pa lang po ako sa second task? Yes po. Sabay. Sabay ng due. Pareho ng due date, which is next week. Okay? Yes. Yep. Pwede po kayong magtanong sa kanila. Pwede kayong magtanong sa mga tao or sa mga kilala nyo na nag-work sa lymphoma. Ano ba yung, or pwede rin po kayong magtanong sa other feed mills. Kasi pare-pareho sila ng problem na nai-encounter ngayon with regards sa swine flu. Okay, actually what I'm eyeing dito, what I'm visualizing dito sa lymphoma is makikita natin or may present nyo anong epekto ng swine flu na yon sa Lipa area or sa Batangas area. And then ano yung reflection niya sa lymphoma. Or I think the other way around. Ayan. Again, mag-research lang kayo dito. Pwede namang opinion nyo, pero kailangan ng basihan. Okay? Kailangan lang natin ng konting basihan, hindi yung puro kayo lang ang nag-isip. Okay? Other questions? Pagsasubmit. So sa pagsasubmit, individual po ang pagsasubmit nito. So magsaset ako ngayon ng deadline dito, even if allowed late ako palagi. So that will be on the 17th kasi 1 week tayo. Okay.
And guys, pag po kayo nakakakita ng mga due date na ganong, yung mga due date na parang mas maaga pa or nabigla kayo, ako po kasi guys ay hindi po agad anong tawag dito? Dinidiscuss ko po muna guys bago ako magbigay ng mga ganitong gawain. Hindi po ako pabigla-bigla na basta na lang magse-send ng ganito tapos magugulat kayo. Hindi po ganun. Okay? So, wag kayong ma-surprise kung may mga makikita kayong mga due date kasi po sinisync ko lang po yan lahat para sa ibang sections din po. Okay? And then besides, na-edit ko naman. Okay? Now, any other questions for laboratory 1, for our first laboratory activity? Wala po. So maganda to guys, yung maging informed kayo sa mga companies na to. Kasi kung alam nyo lang ay or kung mababaw yung inyong kaalaman about business ay may hirapan kayo pagdating sa industry. Okay, kaya hangga't maaari stay informed or stay attuned sa kung ano yung mga nangyayari. Okay? Especially mga business news. Questions for the first activity? Okay, seems walang question. Second activity. So for the second group task, asan na yung presentation ko? Ayan, for the second group task po, group task din po to, it's a two-part task. Bakit? One is you have to develop a template using your example 2 mula dun sa reference book. That template ay kagaya po nito. Okay, whereas ito po, nag-indicate lang siya ng mga formula for that cell. Okay, and then ito po guys, yung mga, kumbaga, kung may same kayo ng problem and you are trying to make some simulations, i-change nyo lang po to, yung mga cells na yan. And then yung iba pong cell na ito mag-auto-compute na. Kasi nga po, change nyo ng inputs na ito. Okay? So, gagawa po kayo ng template na kagaya nito. So, example 2. Asan ba yung example 2 natin? If you go back dun sa reference or if you have downloaded yung reference natin, ayan, andito po yung example 2 guys. Ayan, malinaw naman po example 2. Ayan po yung problem niya. Again, to understand kung ano po yung pinagagawa nating template na ito. Ayan po yung template guys na gagawin. So yung basihan ng data niyan ay magmumula dito sa problem 2. Okay, dito po. Questions for the part 1. Questions for the part 1. So simple lang naman po yun guys. Gagawa lang kayo ng Excel. Ito naman, ito guys yung reason kung bakit hindi po ako nag-ask sa inyo na mag-install nung POMQM kasi kaya naman nga po natin gawin. So ayan, halimbawa ganito lang. So syempre may pangalan to. So what you have to do is just to input values dito. Halimbawa, sorry. Ayan, then nagko-compute na naman yung ibang cells. Halimbawa lang naman po to, pero hangga't maaari, kagaya po nito yung gagawin natin. Syempre, yung mga text na yan, hindi yan magiging visible kasi naka-formulate. Dinidescribe lang niya kung ano yung formula. Okay? Questions? Wala.
So ayan, ililabel niyo siya as example 2. Second part, you have to solve the problems na ito, 1.5, 1.8, 1.9, 1.11, 1.17 na nasa book din po. And form a template similar dun sa ginawa niyo dun sa part 1. Ayan, isosolve niyo po lahat yun. 1.5, 1.9, 1.6, I think. Yeah, 1.17, 1.11. Okay? So, solve niyo po yan lahat. So guys, ito, individual po yung pagsasubmit, pero this is a group activity rin po. Lahat po dapat magsasubmit dun sa file or dun sa ating laboratory. Pwede rin po guys na individual. Kung gusto nyong humiwalay dun sa grupo, walang problema. Pwede kayong mag-submit ng sarili nyo. Okay? Kasi individual po yung magiging scoring dito eh. Pero again, this could be a group task po. Pwedeng tulong-tulong po kayong gumawa nito. Kada group. Okay? So, ang pagsasubmit, ayan, ito po yung nakalagay po dito, problem 1.5. Ayan, isosolve nyo lang po yung kagaya nito. Gagawa kayo ng parang template niya. Okay? Nakikita yung screen ha? And then, isi-save nyo po siya sa ganitong klaseng format. Section nyo po. And then, underscore group number nyo, underscore lab 2. Ito po para sa akin, para madali po ako mag-sort ng results. Questions? Questions, guys? Questions sa gagawin? Questions po. Guys, ayoko na ako tatanungin po outside this time. Please na related dito sa mga gagawin. So if you have any question, just let me know now. Okay, I'll take this as no question. Okay. So yun po. Ito pong presentation natin as well as yung recordings will be uploaded shortly. So stop sharing and ko lang po muna to.